Mami. Ilang milk ang gusto ni Bunchochoy? 3? 3 or 4? 4. Pupunta tayong church. Saan mo gusto pumunta after? You wanna go to the mall? To the mall? You wanna go to the mall? Ha? Pupunta tayo sa Reno? Oo. Sino gagawin nating snowman? Si Papa dito? Babatoy natin ng snowball, ano? Babatoy natin ng snowball? Oo. Pati si Daddy? Oh, pati si Daddy? Si Mama? Si Mama din? Oo. Si Mami? Babatoy natin si Mami ng snowball? Oo. Ay, si Bunchochoy? Babatoy si Bunchochoy? Oo. Oo. Sino babatuhin ng ball? Si Bunchochoy? Si Bunchochoy? Sinong love ni Mami? Mami loves my Bunchochoy. Do you love Mami? Yes? Oh, you love Mommy? Oh, do you love Daddy? Do you love Daddy? Yeah? Do you love Daddy? Huh? Do you love Daddy? Oo. Oo. You're a naughty boy. Do you love Mommy? Do you love Mommy? Yes? Oo. Do you love Daddy? Do you love Daddy? Yes. Do you love Mama? Ilan ang milk ang dadali natin? Ilan? 4? 4? 5? You want 5 milk? Yes? You like milk? Huh? Sinong gusto ng milk? Si Bunchochoy. Gusto mo maging snowman? Snowman ikaw? Ha? Gusto mo ng snowman? Ito ka muna kay Daddy, ha? Magpe-prepare ako ng bag mo, ha? Ha? Oo. Good boy ka ba? Good boy si Bunchochoy? Are you a good boy? Yes? Yes? I love you, Bunchochoy. Okay. Bye. Hey, bye. Bye. Huh? What? You want more? Okay. Bye na, bye.